What's up mga Puminatis? At may bago na naman tayong episode ng Buhay Tech natin. So nandito tayo sa bahay ngayon dahil sa bahay tayo gagawa ngayon ng bago. Ito yung charger. Bali gagawin natin is ito. Ay, baliktad. Yan. MacBook na 2012. So let's go, tara. Upgrade tayo. So for today, ang gagawin natin is mag-upgrade tayo ng MacBook Pro mid-2012. I-upgrade natin yung storage natin into SSD. Ang gagamitan natin for today is SanDisk SSD Plus na 480 GB. So papakita ko sa inyo yung base ng ito, which is ito yun. May casing pa, naka-enclose pa siya sa case. So papalitan natin yung 500 GB na may lamang Mountain Lion yata or Snow Leopard. Upgrade natin siya into Catalina. Attempt natin Catalina or High Sierra. So tara. So mga Fuminatics, ito yung ayan, Mac OS X. Tingko Mountain Lion na to. Upgrade na natin. Is verify ko muna. So ito, lapit ko pero itatakpan ko yung serial number. MacBook Pro 13-inch na 2012. So ito yung base plate. Bubuksan na natin. So pakita ko lang kung paano i-upgrade yung laman ng ilalim. So tara. So mga Puminatics, ito na yung pinakailalim ng natin. Ito. So ito yung logic board natin, medyo sensitive to. Ito yung battery, fan ng processor, DVD drive, yung hard drive. Ang gagalawin lang natin dito is ito, dahil i-upgrade lang natin to into SSD, which is yung SanDisk. So kailangan natin tanggalin itong caddy, tapos yung apat na screws. Ito ko sa inyo ha. Yan. Papansinin nyo, ito yung parang lock nya. So ito tanggalin sa SATA. Yan, ito yung original na hard drive. So papalitan natin ito. In-explain ko na sa previous vlogs ko kung ano yung difference nito at ito. So hindi ko na uulitin pa. Then tatanggalin natin yung mga screws nito at saka to. So ibang papalitan na screw. So skip muna natin no. So guys, natanggal na natin yung kailangan na natin itong speaker. Then open na natin tong SSD. So dahan-dahan lang tayo. Ito Bruce. So mas magaan siya kasi notice ito lang yung laman niya. So tanggalin muna natin to bago niya siya ikabit sa sa logic sa dito sa SATA. Make sure na nakascrew na to mga to. Ito yung lock niyan. So skip ulit natin dahil nagets naman natin yung idea. Kailangan natin ikabit to, ito at saka to. So skip na tayo. So ang gagawin natin ngayon is kakabit na natin itong SSD. So okay, ito yung gagawin natin. Itong isa kakabit natin itong SATA dun sa sa SSD na to. So, lagyan na rin natin itong
speaker. Tandaan nyo, pag defective to, ibalik ko sa nagbenta or sa tindahan. Yan, kakabit natin to. Yan. Kakabit nyo, make sure na nakakabit siya. So nakalock na yan. Babalik na natin tong caddy. Then i-screw na natin yung i-screw na natin. Pakita ko sa inyo. Yan. Screw nyo. Papansinin nyo, hindi na siya gumagalaw. Etong memory kailangan natin DDR3. So babalik na natin yung this one, yung cover. Okay, baliktad tayo. So yan. Natin yung mga dapat ibalik. Mga screw, make sure na nandito yung naka-place na yung mga screw. I-screw na natin itong mga to. As expected, pag binalik natin to, walang OS to. So mag-i-install ulit tayo ng panibago. So skip na natin ulit to para makaproceed tayo, para matest natin yung SSD ko na dito mabuboot nang walang OS. Actually wala talagang OS yun, as expected na. So skip tayo. So mga Puminatics, na-upgrade na natin. So i-boot up muna natin to, press lang natin. Pero actually iba yung ano nito eh. Yan na. Napansin nyo, walang laman. Blanco yung screen. Dahil nga walang operating system itong nakalagay. So as expected, lalabas dito is folder na may question mark. So sa part 2 or sa susunod na part, papakita ko na sa inyo paano install yung macOS. From here, yan, nakikita nyo. Itong part na to, walang laman yung SSD. As expected naman talaga sa mga SSD natin, walang laman ng ang mga bagong biling SSD. Unlike dito na meron na tong laman. So sa susunod na part, gagawin natin, mag-install na tayo ng macOS. Actually ang plano ko is High Sierra, pero napag-isipan kong gawin na lang Catalina. So jump na tayo sa susunod na part.